Halos 3 taon nang sumasailalim sa dialysis ang 38 anyos na si Felix Severin ng Barangay Apad, Ragay, Camarines Sur. Na-diagnose na may chronic kidney disease si Felix Severin kaya regular nang sumasailalim sa naturang gamutan. Noon ay gumagastos pa ito ng 3,500 kada session, ngunit ngayon ay libre na ang gamutan ni Kuya Felix sa Diagnostic and Dialysis Center sa bayan ng Sipukot, Camarines Sur. Ay, yung iba po may bayad ng mga laboratory. Delivery ang laboratory ito pag mga sa loob kang hawak mo yung pag-i-exam libre. Sa ibang dialysis na naga may bayad. Salamat po nga ni kami kay Gub na nagkaugwadig sa Pukot, Arugani. Nakalaog kami harani. Libre pa. Ilan lamang sila Kuya Felix ang maswerteng napapakinabangan ang bagong Kapuerte Dialysis sa bayan ng Sipukot, Camarines Sur. Isa sa mga layunin nila Governor Luigi Villapuerte at Congressman Elroy Villapuerte na makapagbigay ng libreng dialysis na walang kakayahang magpagamot sa naturang gamutan. Mayroon ding 10 hemodialysis machine sa Kapuerte Center na nakakapag-accommodate ng mga dialysis patient mula 1st and 2nd District ng probinsya. Ito ang dialysis center dito sa bayan ng Sipukot kung saan makikita nyo dito ang iba't ibang pasyente, partikular na sa District 1 at District 2. Ito ay inisyatibo nila Governor Luigi Villapuerte at Congressman Elroy Villapuerte na makapagbigay ng libreng dialysis para sa kapuspalad. Kaya naman labis ang pasasalamat ng mga pasyente na nakaka-avail ng dialysis center sa bayan ng Sipukot, Camarines Sur. Kung wala silang walang initiative na maglagay dito sa mas malapit, siguro hanggang ngayon tsatsaga pa rin kami Naga. Nasa Naga kami dati nagkapadialysis. Salamat po kung Elroy, Mix Villapuerte at kay Luigi Villapuerte. Maraming salamat po sa inyo, Pamilya Villapuerte. Samantala, madaragdagan pa ang hemodialysis machine ng 5 hanggang 10 makina. Maliban sa dialysis center ay sisimulan na rin ang dialysis on wheels na mag-iikot sa buong probinsya na pioneer sa buong bansa. Eli Balbin, CSN.